Kain tayo. Ayan. Ayan yung sauce niya, guys. Ayan. Harap. Hello guys, magluluto tayo ng tahong. Tahong sa kawali. Okay, let's start. So sa kawali guys, maglagay tayo ng butter. Butter. At konting oil. Okay. So ayan, tunaw na ang ating butter. Lagay natin ang ating bawang. Napakabango. Maglagay tayo ng paminta. Konting asukal. Brown sugar. Guys, yung ating oyster sauce, ilagay naman natin. Lagay na natin yung ating tahong. Ay, nalaglag pa. Guys, yung tahong natin malinis na yan. Kinuskus ko ng mabuti yan. Binrush-brush ko ng mabuti. So, halo-haloin lang natin to. Hintayin lang natin na maluto yung ating tahong. Guys, pag bumuka na yan, ibig sabihin, luto na yan. Okay, guys. Takpan muna natin. So, ayan guys, bumuka na ang ating tahong. Lagay na natin yung ating sili. So, hindi ko ni-slice kasi takot ako sa maanghang. Ayan. So, ayan guys, luto na ang ating tahong. Ganun lang po kasimple magluto ng tahong sa kawali. So, ilalagay natin last itong ating corn. Okay. Guys, hindi ko ni-slice yung mga sili kasi ayaw ko na maanghang. So, ayan guys, luto na siya. So, yan lang muna guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Ayan guys. Kain na tayo.